Bagong version ako. Magbuhat ko shower nga kaliguanan sa tanang adto sa Ay, pre, tinawal ba nga akong nadunggan pre nga magbuhat ko kag shower sa kakahoyan pre? Ay, akong nadunggan pre. Para sa'yo na ang pagkaligo pre ba? Pakadlood ako pre. Oo ba? Blackout ko pre. Sige pre. Ayun nun. Wala lang yung masayon si parang kigwa nga. Simple lang ang shower na buhaton. Gusto, may kinilakaw si parang kigwa. Sugdan ako to. A few moments later. Kaligo na diha, anak. Wala ka na, ay, maligo na ko. Okay. Maayo kay nga nahumanan ako. Bueno, kaya nahumanan ako. Murag igutom ko na. Mapalagpan. Kaon ko. 20 minutes later. Diring kita ni Agi ang kumpay murag maligo ang dito ba? Ako lang tanaw. Busugan ako eh. Lamig ito pa na ako ng pili na Starbread paborito. Sa unahan to, paborito dyan kayo na ako. Karon, busog man ko. Watos ako sa ako ang gibuhatan sa shower. Kaya ako tanaw kung okay yun kung nahinaligo na no. Wala. Tiin ko ito pa doon eh. Apasin ito ang tulahan. Nanagito na itong sumuhat. Iwata ni paring usog ba. Nga, shower. Ako to. Uy. Paskan. Ano na yung naligon? Tao. Sa kamapay. Tura. Ito sa ulahan. Ako padulaan kay may ito dito kay tuwa man pingat ko ang kanasangan nga marag kita ko nga rin ako dito padulaan. Niklik kita nga buhat ba? Hala, hoy.